And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. We had the right love at the wrong time. Hi, DJ Rocky. Listener mo ko since 2020. At lagi akong nakikinig sa programa mo since then. At sa tingin ko, sa pagkakataong to, ang storya ka naman ang gusto kong marinig sa programa mo. Itago mo ko sa pangalang Ellie, 34 years old, taga Bulacan. At ito ang aking secret file. Year 2018. Nang magtrabaho ako bilang isang medical representative sa isang kilalang kumpanya. Maraming oportunidad para kumita ng mas malaki. At syempre, solid ang mga kasamahan ko sa team namin. Ang ganda ng bonding namin. Tulungan para sa isa't isa. At inaamin ko na kahit mahilig ako magtrabaho, mahilig din ako sa babae. Maloko ako. Marami ako naging girlfriend, lalo na nung tumungtong ako ng 20. Hanggang early 30s. Kaya pabor na pabor sa akin ang pagiging ahente dahil marami akong nakikilalang babae sa iba't ibang lugar. But nung time na yon, meron akong girlfriend na itago natin sa pangalang Queen. Mahal ko siya at masasabi kong ideal wife siya. Maalaga, maalalahanin. At alam kong mahal na mahal ako ng taong ito. Pero dahil nga sa may pagkapilyo ako dumating yung puntong nasaktan ko siya. Sobrang nasaktan ko siya. Pero imbis na iwan niya ako, inintindi niya lahat ng ginawa ko. At mas lalo niya pa akong minahal. Dumating pa nga sa punto na nawalan siya ng trabaho nang dahil sa pagbabantay sa akin para lang hindi ako malihis ng landas. Kaya isang araw sabi ko sa sarili ko, tama na. Tama na, matanda ka na. Ayan na yung babae na nag-aalay ng buhay niya para sa'yo. Sa madaling salita, DJ Rocky, nagtino ako. Iniwasan ko ang pambababae. Iniwasan ko lahat ng tukso na dumarating. Kasi nga, mahal ko si Queen. And then dumating ang pandemya. Pinauwi ko siya sa bahay. Since sa field ako na-assign, nag-stop din kami sa trabaho. Kaya nagkasama kami sa iisang bahay. Welcome naman siya sa bahay dahil gusto siya ng pamilya ko. So, since nagka-pandemya, gumawa siya ng paraan para magkatrabaho.
Ako naman gumawa rin ng paraan para kumita through online. Hindi man perpekto ang pagsasama namin, masaya kami at kontento kami sa kung anong meron kami. After lockdown, pinabalik na kami sa trabaho. Naiwan siya sa bahay at ako na may nagtrabaho na sa labas. Meron din siyang kinikita kahit papaano at naging successful siya bilang isang virtual assistant. Dumaan ang panahon, naging parang normal na uli ang lahat. Araw-araw na akong pumapasok sa trabaho. Nakabalik na uli ako sa mga kaibigan ko sa trabaho. Masaya kasi nga naman ang tagal naming hindi nagkita. At sa loob ng circle of friends namin sa trabaho, isa sa mga close friend ko ang isang babaeng itago natin sa pangalang Carmela. 33 years old. Nurse, morena, may katangkaran sa tipikal na babae. May itsura din naman siya. One of the boys nga siya, DJ Rocky, kaya sobrang okay na okay kasama. Tropang tunay, ika nga. Meron na siyang live-in partner at 2 na ang anak nila. Naging close na close kami ni Carmela. Nasasabihan ko siya ng mga problema ko at ganun din siya sa akin. Then year 2021 ay nagkaproblema ang team namin sa kumpanya. Lahat kami nagkaroon ng issue. Nag-resign ako sa trabaho ko at naghanap ng ibang papasukan. Nalungkot kami noon, lalo na si Carmela. Kasi unti-unti nawawala na rin yung barkadahan namin. Lahat halos ay nag-resign. Alam mo, DJ Rocky, napahanga ako ni Carmela. Kasi sa lahat ng issues na nangyari sa team namin, nagstay pa rin siya sa kumpanya. Dahil din siguro meron siyang 2 anak. Siya ang bumubuhay sa pamilya nila. Dahil wala namang trabaho yung asawa niya. Ako naman, ma-pride. Kaya nag-resign ako sa kumpanya. Umiyak nun si Carmela. Ang sabi ko sa kanya, ba't ka umiiyak? Sagot niya, mamimiss kasi kita. Sabi ko, wala namang magbabago. Mag-uusap pa rin tayo. Magbabarkada pa rin tayong lahat. At ayun, naging okay naman unti-unti ang lahat. Swerte rin naman ako dahil nakahanap ako ng ibang trabaho. Lumipas ang mga araw. Nag-uusap pa rin kami ng mga dati kong katrabaho. Especially si Carmela. Kumustahan, biruan, at paminsay nagkikita pag magkakalapit ng area na iniikutan. Then one time nag-open up sa akin si Carmela. Sabi niya, may sasabihin ako sa'yo. Nagkakagustuhan kami ng superior ko. Ang sagot ko, naku, iwasan mo yan hanggat maaari kasi may asawa at anak ka na. Pero ang sabi niya, na-miss ko ang ganong feeling. Kung itatanong mo, DJ Rocky, kung ilang taon na sila nagsasama ng live-in partner niya, ang sagot ay 13 years. So, naiintindihan ko kung saan siya nanggagaling. Yun ang pakiramdam niya. Lumipas ang mga araw, nag-uusap kami tungkol sa relasyon niya ng kanyang bisor. Mukha naman siyang masaya. Hanggang sa dumating yung araw na naikwento niya na wala na sila nung boss niya. Mukha siyang okay pero alam kong masakit yun para sa kanya dahil hindi naman ganung babae si Carmela. Mapagmahal siyang tao. Akala ko nung una walang bearing sa akin yun pero parang may iba akong nahanap. Nakita ko yung sarili ko na hinahanap-hanap si Carmela. Nagseselos yata ako sa nakarelasyon niya, DJ Rocky. Kahit wala na sila, parang naramdaman ko bigla na bakit yun ang nagustuhan mo? Dapat kung may nagugustuhan ka, dapat ako kasi matagal na tayong magkakilala.
Yan ang naglalaro sa isipan ko nung panahong yun. Nagte-text ako sa kanya sa umaga, pag bumabiyaya siya, kapag gabi at patulog na siya. Tinamaan ako kay Carmela. Hanggang sa hindi nagpaparamdam na sa akin si Carmela, 2 linggo hindi niya ako tinatawagan. Gulong-gulo ako. Sinubukan kong humingi ng payo sa isang kaibigan pero ang sabi niya sa akin, baka naman naguguluhan ka lang. Baka naman kine-question mo lang ang sarili mo kasi nagpaparamdam ka na gusto mo siya pero sa kanya parang wala lang. O baka hindi ka talaga type niyan. Natauhan ako sa sinabi ng kaibigan ko. Inisip ko na baka nga hanggang kaibigan lang ang tingin sa akin ni Carmela. Umiwas siya kasi ayaw niyang masira yung pagkakaibigan na meron kami. So umiwas na rin ako, DJ Rocky. Naisip ko baka tama nga. Baka hindi niya talaga ako gusto. At ayaw ko rin namang masira yung pagkakaibigan namin. 1 linggo na hindi ako nagparamdam sa kanya. Pero lagi ko siyang hinihintay na mag-online. Sa isang game na nilalaro namin pareho. Pag nakikita ko siyang online, natutuwa ako. Gustong gusto ko siyang i-chat pero tinitigilan ko ang sarili ko. Until one night na lasing ako. Chinat ko siya. Sabi ko sa sarili ko, eto na ang huling pagkakataon na i-chat ko siya. Hindi ko na siya gugulihin pagkatapos nito. Nag-chat ako. At nag-reply naman siya ng yes. Sabi ko wala lang. Sabi niya, galit ka ba sa akin? Sabi ko, bakit ako magagalit? May dapat ba akong ikagalit? Sagot niya, wala naman. Namimiss mo ba ako? Sumagot ako ng, hindi, baka ikaw namimiss mo ko. Sumagot naman siya ng, oo, namimiss kita. And then sabi niya, may sasabihin ako sa'yo. Agad ko siyang pinigilan. Don't you ever say a single word. Sumagot siya ng, sige, edi wag. Kailan ka malilibre? Then sabi ko, sige, sa Lunes, lunch tayo. Grabe, DJ Rocky. Sa mga pagkakataong yun, hindi ko maikubli ang kasiyahan ko. Excited akong mag-Lunes. Gustong gusto ko siyang makita. At nagkita na nga kami sa pinag-usapan naming lang lugar. Noong una, nagkakailangan kami. Hindi ako makakain ng maayos at ganun din siya. Hanggang sa natapos na kami mag-lunch, bumalik na siya sa office niya, ako naman umuwi. Pagsakay ko ng bus, nag-message sa akin si Carmela. Salamat sa lunch. Ingat ka pag uwi mo. Napangiti ako. At nag-usap na kami katulad ng dati. Ay, DJ Rocky. Unti-unting lumilipas ang araw at mas lalo akong nahuhulog kay Carmela. Nakalimutan ko na may ka-live-in partner din pala ako. Na nagbabalik na naman ako sa dating ako, nagluloko na naman ako. Kabit kami parehas ng isa't isa. Habang meron kaming kinakasama, eto kami masaya. Sabihin nyo ng masama kaming tao, sabihin nyo ng ang sama-sama namin, pero mahal namin ang isa't isa. Nagja-jive kami, lalo na sa music. Singer kasi siya, ako naman yung gitarista niya. Marami kami na pag-uusapan, na pagkukwentuhan, at may mga pagkakataon pang nagchichismisan kami. Lumalim ang pagkakaibigan namin ni Carmela. Naging maingat din kami sa sitwasyon namin. Sa mga oras na nasa kanya-kanya kaming bahay, off-limits kami. Pero andun pa rin yung pagnanasa na kailangan namin mag-update sa isa't isa. Bumuo kami ng pangarap na magkasama kami. At ramdam kong mahal ako ni Carmela. Gumagawa rin siya ng paraan para magkasama kami. Kumbaga sinusulit namin lahat ng oras na magkasama kami. May mga tampuhan na hindi maiiwasan pero naayos naman agad. Lumipas pa ang buwan. Tulad ng inaasahan, nalaman na ng asawa niya yung tungkol sa amin. Ang
Ang gulo ng nangyari. Umamin siya sa asawa niya. Sinabi niyang mahal niya ako at gusto niya akong makasama sa harap mismo ng asawa niya. DJ Rocky, hindi ako makapaniwala na may gagawa pala ng ganun sa akin. May babae palang ipaglalaban ako sa ganung sitwasyon. Ang pangit nga lang kasi ayaw rin siyang pakawalan ng asawa niya kaya no choice kami. Sinabi na lang niya na tigilan na namin para hindi na lalong gumulo. Pero sa totoo lang, pinagpatuloy pa rin namin ang relasyon namin. Nung nakapag-usap na kami ng maayos, tinanong niya ako kung anong plano ko. Wala akong maisagot. At alam kong dinamdam niya yun kasi nga naman, siya na yung gumawa ng move para maging legal kami tapos ganun yung makukuha niyang sagot sa akin. Na-pressure ako sa sitwasyon, DJ Rocky. Kaya ko bang iwanan agad si Queen para kay Carmela? Si Queen na hindi ako iniiwan sa panahon na walang-wala ako. Lumipas ang ilang araw, kinausap ng asawa ni Carmela si Queen. Ginising ako ng madaling araw ni Queen. Wala na akong nagawa at inaamin ko na sa kanya na nawala na yung pagmamahal ko sa kanya. Na mahal ko na si Carmela. Alam kong nasaktan ko si Queen pero ayoko namang ipagkait sa sarili ko yung saya na nararamdaman ko sa piling ni Carmela. Ayoko na rin siyang lokohin. Nagpakalalaki ako, DJ Rocky. Kahit nagkaroon na kami ng first move ni Carmela, still nagtatago pa rin kami. Parang naging mas mahirap yung sitwasyon namin ngayon kasi bantay sarado yung asawa niya sa kanya. Alam naming mahal namin ang isa't isa. Pero bakit hindi pa rin kami lubusang masaya? Napakasakit. Pero alam naming nakasakit kami. Well, naniniwala talaga ako na ang isang tao ay merong greatest love sa buhay niya. Pwedeng dumating yun ng maaga. Pwede rin namang dumating ng tamang oras. Pero ang pinakamasakit na pagdating ay yung late siyang dumating sa buhay mo. Tulad ng nangyari sa amin ni Carmela. We had the right love at the wrong time. Masakit pero yun ang totoo. Sana sa mga nakikinig ngayon, wag niyo sana kaming husgahan ni Carmela. Nagmahal lang talaga kami sa hindi sinasadyang pagkakataon. At alam naming maling pagkakataon. Maraming salamat DJ Rocky sa pagbabasa ng aking kwento. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Ellie. At ito ang aking secret file.